Pwede yun. Pagawas ng tugaan mo. Gawas. Nagkaroon ng host na rin, no? Ang dito mo katamo ka. Iyo. Dito ka, kanikalutan rin. Pwede ta dali na. Doon. Gusto mo na. Matuon mo na. Oo. Kat mo kano yan. Kat ka ni. O katupad ka sa ubos kamay ba? Kaya pa yung tubo? Mo, sa bilang tubo dito pa. Kani. Kani, para dito yung lambat dito. Taas ha? Kanit dito mo sintro. Dito mo sintro. Oh, dia. Naman ko yung tubo po dito. Pero bukusan yung tubo dito. Dapat gusto ka. Buo na wala sumpay. Bahala ka din. Sumpay yung gawas. Pero mabot ka, sa ilang taon mo, kasi mabot ka dito. Sa ilang taon mo, og dili na bilong. Ikaw lang, ikaw usay kataas imong host. Bugon mo gyapon dito Sa akong kuhan, mura man ito. Yung tangki. Juan, di ka pwede mag-slanting? Pwede po. I-slanting lang nato ni ba? Pwede islanti yan. Gamay naman natong kaluto mo. Isubay ni. Sige lang, gamay ro ano. Pabangon na lang ang sisyon o machine. Dahil Pwede lang yung bigyan ni Hotdon. Baga mo yung siminto. Baga sa mudubong lang sa gamay god. Baka mawala na siya. Mabubuhusan pa si balik. Tapos nila sa balik. Baka natanggal mo yung... mo. Kung man sa simento, Juan, Aday, kaluto lang si Yuta. Iabot kit sa yuta. di ba? Kalot man ta simento. Solid yun. Utso ka na eh. Pag man sa utso, kalot at 4, igo lang malubong ang lubok. Okay na, mabuhusan mo lang doon. Yung black kan di ko pwede ba ka kabili ri ana. Dili na. Ayaw na. Ti pagkuha niya dito Tupperware ba kaya ay bukog to sayo. Tupperware. Kina. Ay bura ko kuan mo din katong dito wala ko tipo subay bulak para uli ri pugka kay lain. Islanting na na to. Kaya, kung ito kong tag-ipo kay